Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi mga boss. Gusto ko lang sabihin sana na sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay pwede ninyong pindutin ang subscribe button bilang tulong na lang din sa ating munting channel. Yun lamang kabaryo, simulan na natin. Hindi ko alam kung papaano ko makalilimutan ang bangungot na sinapit ko sa Himamaylan, Negros. Paano kung sa susunod na paglabas mo ng bahay ay meron ng naghihintay sa iyong kapahamakan? Itago na lamang po ninyo ko sa pangalang Carmela. Sa ngayon ako po ay meron ng 2 anak na nag-aaral sa Maynila. Kasama naman ito ang kanilang ama. Nangyari itong karanasan ko kabaryo taong 1986 nang nagpagala-gala ako sa mga probinsya para lang hanapin ang nobyo ko. Alam ko na mukha na akong desperada para mabaliw sa isang lalaki. Ngunit nagkakamali kayo. Noong mga panahon kasi na iyon ay nalaman kong nagdadalang tao ako. Kaya't masugid kong hinanap ang nobyo kong tarantado. Kabaryo, pinagkatiwalaan ko siya dahil nga kitang-kita ko sa kanya ang pagpupursige para lamang mapasaya ako. Siya yung tipong lalaki na lulusutin maski ang makipot na butas ng karayom para lang maibigay ang mga pangangailangan ko. Itago na lang po natin siya sa pangalang Enrique. Mabait siya at masipag kabaryo. Bukod sa lahat ay naiintindihan niya ako at sinusuportahan ako sa mga pangarap ko sa buhay. Ngunit sa hindi ko inaasahan na ang pagtitiwalang iyon ay siyang sisira sa aming samahan. Katulad ninyo at ng mga tigapakinig mo ay nagkakamali rin ako ngunit hindi ito mapapantayan dahil pagkababae ko ang nawala ng dahil doon kaya't matapos naming pagsaluhan ang mainit na gabi ay tila isang bula siyang mabilis na nawala. Alam niya na nagbunga ang lahat ng ginawa namin. Kasama ko ang bunsong kapatid ko sa mga lakad ko para hanapin lang itong si Enrique. Napadpad kami sa mga lugar kung saan siya itinuturo ng kanyang mga kakilala hanggang sa nakapunta na kami ng Himamaylan, Negros. At dun kami naligaw kabaryo. Damang-dama ang pagkahingal naming 2 ng kapatid ko nang makahinto kami sa paglalakad. Mataas na ang tirik ng araw dahil 2:00 na ng tanghali ngunit magpahanggang ngayon ay hindi pa rin namin nakakalap ang balita patungkol sa nobyo ko. Kung ako lang talaga kabaryo, hindi ko na ito hahanapin pa ngunit kailangan dahil meron na kaming magiging anak. Lahat naman ay gagawin ko para lamang masiguro ang kapakanan ng magiging anak ko. Maniwala man kayo o hindi, ngunit nagmukha talaga akong aso sa paghahanap sa dati kong nobyo. Ramdam ko ang paninikip ng aking lalamunan dahil nga sa tuyot na ito at kanina ko pa natitiis na hindi man lang uminom ng tubig. Marahan muna akong naupo sa nakita kong upuang kahoy sa ilalim ng puno ng mangga. Naghahabol ako ng hininga. At ang tanging nagbibigay na lamang sa akin ng hangin ay ang pagpaspas ko ng bimpo na hawak-hawak ko.
Iha, anong ginagawa ninyo riyan? Katanghali ang tapat ah. Isa pa, mga bagong mukha ba kayo rito? Ngayon ko lang kasi kayo nakita. Wika ng isang matandang lalaki ang sumalubong sa amin noon, kabaryo. Tandang-tanda ko pa ang kanyang itsura. Merong pulang panyo na nakatali sa kanyang noo. Binigyan din kami nito ng pag-aalalang titig nang makalapit sa amin. Ngunit hindi nakaligtas sa aking paningin ang kwintas nitong yari sa makapal na kahoy. Mariin naman akong napalunok at pilit na ngumiti. Magandang tanghali po, Tatang. Gusto ko lang po sanang tanungin kung meron po bang bahay na pwede kaming maupahan dito. Pagtatanong wika ko sa kanya. Napansin kong lumingon ito sa magkabila ang gilid bago pa muling makatitig sa akin, kabaryo. Sa totoo lang, iba ang naramdaman ko habang hinahagod ako ng malikot na titig nito. Hinawi nito ang buhok at pinanatili ang tingin sa akin. Aba, hali kayo muna sa loob. Mainit dito eh. Doon tayo mag-usap sa loob ng aking bakuran. Delikado pa rito, baka mahagip pa kayo ng sasakyan. Maikling pagsasaad nito. Nag-iba ang tono ng kanyang pananalita. Ngunit naramdaman ko ang mainit na pagsalubong nito sa likod ng kanyang pananalita. Inalalayan ako nito hanggang sa makapasok kami sa bahay niyang gawa noon sa simento. Noong mga panahong iyon, masasabi kong may pagkamarangya ang buhay niya. Binigyan pa nga kami nito ng maiinom na tubig. Halos paliguan ko ang sarili sa pagkauwaw habang nilalagok ang malamig na inumin na iyon. Gumuguhit ito sa aking lalamunan, dahilan para mabawasan ang init na nararamdaman ko. At Tatang, may alam po ba kayong mauupahan dito? Pag-uulit kong tanong sa kanya. Tumango ito at saka ngumiti. Sa totoo lang, hindi ako basta-basta nagpapatuloy ng kung sino sa pamamahay ko. Ngunit sa palagay ko naman ay kailangan ninyo ng aking tulong. Kaya't sige, pauupahan ko ang abandonadong bahay dyan sa likod. Kung gusto mo, tingnan nyo. Wika nito sa akin. Nakaramdam naman ako ng pagkagaan ng loob sa sinabi niyang yon, kabaryo. Hindi na nga ako nag-atubili pa at pumayag ng matingnan namin ang bahay na kanyang sinasabi. Hindi iyon kagandahan, kabaryo. Simple lamang ang kubong ito, ngunit kaagad ko na iyong kinuha. Kailangan ko kasi ng matitirhan pansamantala habang hinahanap si Enrique. Sabi kasi ng kanyang mga kamag-anak ay dito raw nila huling namataan ang lalaki. Tatang, pwede ko po bang malaman ang pangalan ninyo? Para naman kahit papaano ay alam ko ang may tatawag sa inyo. At saka, ito ho pala ang bayad ko sa upa ng 1 buwan. Pasensya na ho kayo kung kulang pa. Pero wag ho kayong mag-alala. Dahil kapag medyo nakaluwag ako dadagdagan ko ho iyan. Mahabang paglalahad ko sa lalaki, kabaryo. Inabot ko sa kanya ang pera na iyon. At yun ay ang pera ng kapatid ko na inipon nito.
Kapos kasi ako ngayon, kabaryo. Mabuti na lamang at inalok ako ng kapatid ko na iperam na muna ang perang naipon niya sa alkansya. Ngunit imbis na tanggapin ito ang paunang bayad, ay bahagya itong lumayo sa akin. May bakas ng pagkadismaya sa kanyang muka habang nagwiwika ito ng, hindi na kailangan, iha. Itabi mo na muna yan. Matanong ko lang. Tigasan ba kayo at bakit kayo napadpad sa lugar ng mga aswang? Pabirong saad nito sa akin, kabaryo. Nangunot ang noo ko nang manuot ang mga sinabi nito sa aking kaisipan. Ha? Ano po? Lugar ng mga aswang? Meron pong aswang dito? Maraming tanong ko sa kanya. Napahawak na lamang ako sa aking tiyan ng mga panahong iyon, kabaryo. Lumaki kasi ako sa paniniwalang totoo raw ang mga aswang, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin ako nakakakita ng mga ito. Tumaas ang dalawang kilay nito habang sumasagot sa akin ng, aba, oo naman. Tingnan mo yung mga nasa labas. Mukhang aswang no? Pabirong saad nito at saka humagalpak ng tawa. Sa ginawa niya namang iyon, kabaryo, napangiti na lamang ako. Pinilit ko pa rin na tanggapin niya ang bayad na inaabot ko, ngunit hindi ako nagwagi dahil tinanggihan niya ito ng makailang beses. Teka nga muna, iha. Ilang buwan na ba yung nasa sinapupunan mo? Ang bata mo namang nagbuntis. Napatiim na lamang ako sa tanong nito. Hindi ko alam kung ngingiti ba ako sa sinabi niya o magkakaroon ako ng konting hiya. Hindi ko rin kasi inaasahan na ganito ang kahahantungan ng pagmamahal ko. Nasa 5 buwan na po ito, tatang. Tama po kayo. Bata akong nagbuntis. Sa totoo lang, iyon din po ang rason kung bakit nandito ako. Hinahanap ko kasi ang nobyo ko. Wala pa kasi akong balita sa kanya, tang. Paliwanag ko sa matanda at muling hinimas ang aking tiyan. Ano bang ngalan ng ama niyan? Nako, kayong mga kabataan, lalo kayong mga babae. Hindi dapat kayo nagtitiwala sa mga nobyo nyo, lalo pat ang pagiging birhin nyo ang usapan, di ba? Tandaan mo, madaling sabihin, madaling mangako, pero mahirap gawin. Ganun ang itatak mo sa sarili mo. Bulalas nito sa akin, kabaryo. Para naman akong ginisa sa sarili kong mantika nang marinig iyon na lumabas mismo sa kanyang bibig. Kung pwede lang na sumabog ng aking mga pandinig noon, ay baka matagal na akong nabingi. Hindi ko pa naman din sila masisisi dahil 18 pa lamang ako ng mga panahong iyon. Bahagya naman akong napayuko habang sumasagot dito ng, tama nga po kayo, tang. Hindi ko kagad naisip yan. Sana pala mas nilimitahan ko ang sarili ko. Malumanay na wika ko rito. Tumango lamang ito at pinanatili ang blankong mukha sa akin. Titig na titig ito sa akin na para bang may gusto pang sabihin, ngunit natitigilan lamang ito. Hay nako, nasa huli talaga ang pagsisisi, iha. Hindi mo rin naman masisisi ang sarili mo dahil andyan na yan. Ano nga palang ngalan nung hinahanap mo at baka may pagtanong ko sa mga taga rito?
Lumunok naman ako noon, kabaryo, habang sumagot ng, Enrique ho. Ayun ho ang pangalan niya, Tang. Maraming salamat nga po pala sa mga tulong ninyo ah. Tatanawin ko po itong malaking utang na loob. Kundi po dahil sa inyo baka nasa lansa. Naputol naman ang pagsasalita ko, kabaryo. Napansin ko kasing nagbago ang ekspresyon ng mukha nito. Ayoko nang madrama, Iha. Lalo pat buntis ka. Makakasama sa magiging anak mo. O siya, anong oras na rin? Matulog ka na dahil hindi maganda sa buntis ang nagpupuyat. Saad nito, kabaryo, at saka tuluyang tumalikod sa amin ng kapatid ko. Naglatag ako ng manipis na kumot sa papag. Mabuti na lamang at merong dala ang kapatid kong isang unan, kaya't doon kami naghati. Napakatahimik naman sa lugar na ito. Nang tagpong iyon ay tanging tunog ng kulisap na lamang ang aking naririnig. Hindi naman ako nakatulog ng mahimbing, kabaryo. Napuyat kasi ako sa kakapaypay sa nakababata kong kapatid. Siya nga pala, kabaryo. Itago natin itong nakababata kong kapatid sa pangalang si Ben. Ang kapatid ko na nasa 5 taong gulang pa lamang. Nagpumilit itong sumama sa akin ng palayasin kami. Mabuti na lamang at hindi kami naabutan ni Itay na tumatakas dahil paniguradong ako na naman ang pag-iinitan nito. Maaga na lamang akong bumangon para magtimpla ng inuming kape. Ramdam ko naman ang mabigat ang talukap ng aking mga mata nang makababa ako sa papag. May kung anong parang pumipigil sa akin, dahilan para manghina, ngunit sa kabila ng lahat ay pinilit ko pa ring bumangon. Bakit naman ang aga mo yata, Iha? Maaari ko na bang malaman ang pangalan mo? Nga pala, Ador ang pangalan ko. Huwag kang maiya kung may kailangan ka. Maliwanag ba? Bungad nito sa akin nang makalabas sa kanyang kwarto at naabutan akong nagtitimpla ng kape. Tumango naman ako at saka ngumiti bago sumagot dito ng, maraming salamat po, Tatang Ador. Muli kong saad. Ngumisi lamang ito sa akin at saka dumiretso na ng lakad palabas, ngunit napahinto ako sa ginagawa ng makita ko itong nasa gilid ko. Humugot ito ng isang medalyon sa kanyang bulsa at ibinigay iyon sa akin. Para saan po ito? Takang tanong ko kay Tatang Ador. Kinilatis pa ng aking mga mata ang hawak na medalyon bago ito isinuot. Napangiti naman ako nang mapansing bumagay ito sa akin. Alam mo, Iha, 3 piko ang tawag sa medalyon na suot mo ngayon. Mainam yan sa mga katulad mong buntis. Maliligtas ka ng agimat na yan sa mga aswang at kung ano pang masamang elemento sa paligid. Sagot nito habang nakatingin sa hawak kong iniabot niya sa akin. Napatango na lamang ako sa sinambit niya, kabaryo. Sa bagay, malaki rin naman ang paniniwala ko sa mga ganitong uri ng agimat. Tumulong naman ako magwalis sa kanya sa likod ng bakuran. Sabi nga niya ay wag na raw akong maglinis dahil sa malalamukan lamang ako, ngunit nagpumilit ako. Nakakatuwa dahil merong pa ring
bahayan sa likod ng bahay niya kahit pa puro kakahuyan na ang mga nakapalibot rito. Napatigil naman ako nang bigla nitong hawakan ang aking braso. Maingat ang pagkakahawak niya ngunit damang-dama ko ang higpit nito. Bakit po, Tang Ador? Pag-aalalang tanong ko sa kanya. Iha, ito lang ang masasabi ko sa'yo. Ibahin mo ang lugar na to. Mag-ingat ka sa mga masasamang tingin. Wika ni Tatang Ador. Agad naman akong napatango roon sa kanyang sinabi, kabaryo. May kung anong kurot ang naramdaman ko sa aking puso na ipinagsawalang bahala ko na lamang. Doon nga ay pumasok na kami sa bahay. Nag-usap kami patungkol sa mga tao rito sa kanilang baryo. Doon ko nalaman na uso pala sa lugar na ito ang kulam. Binigyan naman ako ni Tatang Ador ng mapagtutuunan ng oras, kabaryo. Nalaman kong nagtitinda pala ito ng mga karne sa merkado. Yung merkado kasi mula sa kanila ay malapit lamang, kaya't sumama na ako. Bitbit ko ang ibang mga biniling gulay bago tuluyang dumiretso sa pwesto nito. Naghahanap kasi ako ng mga maaaring kainin na sitaw ng mga panahon na yun. Kung hindi nyo lang po kasi na itatanong, paborito ko ang adobong sitaw na merong chicharon. Sarap. O paano, Iha? Dito ka na muna. Umalis kasi yung kasama ko. Balita ko lumalaraw ang pilay kaya't ikaw na muna sanang patatauhin ko. Maniningil na muna ako ng mga utang dyan sa tabi. Saka dadalhin ko nga muna pala itong pera, ha? Hindi pa kasi kita masyadong kilala kaya hindi muna ako mag-iiwan ng perang galing sa tinda. Masungit na saad ng matanda at ipinamulsa ang mga pera na napagbentahan na namin. Katulad ng nasabi niya, kabaryo, pinaypayan ko ang mga paninda nitong karne. Halos mawala ako sa sarili ko noon sa kakaisip kay tatay. Panigurado kasing hinahanap na niya ang bunsong kapatid namin. Nakatatanggap na ako ng mga atensyon ng ibang mamimili, kabaryo. Halatang iba ang tingin sa akin ng mga ito. Yung iba pa nga ay minumukha na ko samantalang ang karamihan ay minamata ang aking itsura. Sa bagay, hindi ko naman sila masisisi kung ganoon ang mga tinginan nila dahil sa medyo tumaba na ako nang magbuntis ako. Halata na rin kasi ang umbok sa aking tiyan. Kaya siguradong napapaisip sila kung bakit ako nagbuntis sa murang edad. Ngunit ang hindi ko makakalimutan sa karanasan ko noong araw na iyon, naaalala kong isang may katandaang lalaki ang lumapit sa akin. Nagtatanong ito ng bagong karne at dahil nga't hindi ko alam kung ano ang gusto nito, ay itinuro ko na lang ang karne ng baboy, ngunit bakas sa itsura nito ang pagkadismaya sa sinabi ko. Ipinagpilitan nitong hindi bago ang karne at imbes na bumili ay umalis na lamang ito. Hindi naman mahalaga sa akin kung makapagbenta ako dahil nga pinagbantay lamang ako ni Tatang Ador. Ngunit tumatak sa isipan ko ang masamang titig na may pagbabanta.
Bakit nakatulala ka? Naibalik ako sa realidad nang marinig na may magsalita mula sa aking likuran. Napatiim ako, kabaryo. Mariin na lamang akong napalunok at saka umiling-iling. Hindi ko na nagawa pang sabihin sa kanya kung ano ang nangyari dahil sa takot na baka hindi ako nito paniwalaan. Nang makauwi ay kaagad ko namang hinanap ang bunso kong kapatid. Tama, kabaryo. Iniiwan ko na lang siya sa bahay para kahit papaano ay mabantayan nito ang mga kagamitan namin. Hindi pa kasi namin nailigpit ang mga iyon dahil sa mahimbing ang pagkakatulog nito kagabi. Maaga akong kumain ng hapunan nang maramdaman ang pagkirot ng aking tiyan. Hindi ko alam kung bakit, ngunit ang sabi ni Tatang Ador ay dahil lamang iyon sa pag-iisip. Kaya't pinayuhan niya akong maghinay-hinay lamang. Iya, alam mo, bilib ako sa ganyang klase ng mga babaeng katulad mo. Biruin mo, ang layo-layo na nito sa kinalakihan mo pero tinataya mo ang buhay mo para lang sa magiging anak mo. Ngunit pakatatandaan mo na hindi maganda ang ginagawa mo. Alam ba ng mga magulang mo na napadpad ka rito sa Himamaylan? Mariing tugon nito sa akin, kabaryo. Hindi ko inaasahang mag-uusisa itong si Tatang Ador sa pamumuhay ko. Nang maramdaman ko na sa sariling ito na ang tamang panahon para mas maipaliwanag ay ginawa ko na. Noong mga panahong iyon ay nakita ko kay Tatang Ador ang pagiging desidido para tulungan ako. Pinagtatanong pa niya ang kanyang mga kakilala kung may alam ba ang mga ito kung nasaan ang hinahanap ko. Hindi kalaunan ay tinuruan din ako nito na gumawa ng kung ano-anong agimat. Siyempre yung kahoy lang, kabaryo. Nangako ako sa kanyang ipagpapatuloy ko ang kanyang mga paghihirap ng nasimulan. Dahil kasi nag-umpisa na rin itong magkasakit, kabaryo. Sa kasamaang palad, hindi siya umabot sa kaarawan ko dahil binawian na ito ng buhay. Natagpuan na lang kasi itong patay sa damuhan sa mismong likod pa ng aming bahay. Marami sa mga tao ang nagsususpecha na kami raw ang nasa likod ng pagpatay dito. Ngunit hindi naman din nagtagal ay napatunayan naming mali ang mga akusa nila sa amin. Sa totoo lang, napalapit na ako sa kanya dahil siya ang sumalo ng mga responsibilidad ng pagiging ama sa amin ng kapatid ko. Hindi naman kami kaagad napaalis sa tinitirhan kahit pa lumipat doon ang kanyang anak. Ngunit nagbago na ang lahat nang ang panganay niyang anak na babae ang tumira roon. Palagi na kasi kami nitong ipinapahiya ng kapatid ko sa tuwing hindi kami kaagad makababayad ng upa, kabaryo. Madilim na karanasan ng tumambad sa amin ng hindi namin inaakala dahil naniniwala ito na kami ang kumitil sa buhay ng kanyang ama. Kung minsan nga ay nababalitaan na lang namin na kami ang tinatawag na salot sa lugar ng Himamaylan dahil nagsunod-sunod na ang pagpatay doon. Meron parang mga iilan na
natatagpo ang patay, nawarak ang tiyan at iila naman ay tadtad ng saksak. Kahit pa ilang beses na kaming magbalak umalis ng kapatid ko, ay hindi namin nagawa dahil baon kami sa utang. Magpapakatotoo na ako sa iyo dahil kay hirap maranasang ipagsiksikan mo ang sarili mo sa ibang taong wala namang pakialam sa iyo. Doon nga ay dinoble ko ang trabaho ko doon. Sa umaga ay nagtitinda ako sa palengke, habang sa gabi naman ay sumusubok akong magbenta ng balot. Kinapalan ko na rin ang muka ko kahit pa iilan lamang ang bumibili at nagtitiwala sa akin. Taong Nobyembre 1987. Tuluyan ko nang nalinis ang aking pangalan nang mahuli kung sino talaga ang pumapatay. Unti-unti naming nabayaran ang utang na meron kami at ang buong akala namin ay ito na ang taon para makalaya kami, ngunit isang malaking pagkakamali pala ang lahat. May mga taong nagsasabi na nakakikita raw sila ng aswang dahilan ng pagkabahala ko, kabaryo. Magsasyam na buwan na kasi ang nasa sinampupunan ko at ganitong mga kabuwanan daw ang madalas nabibiktima ng aswang. Kung maaari lang na nakadilat ang aking mga mata habang natutulog ay ginawa ko na para lamang hindi mailagay sa peligro ang buhay ng anak ko. Hindi ko alam kung nasisiraan lang ba ako ng bait, ngunit ganoon ang pag-aalala ko kahit pa nasa pangangalaga ko pa rin ang ibinigay ni Tatang Ador na 3 piko. Doon nga, kabaryo, ay napatunayan ko ang pananalig ko sa Panginoon dahil mas hinubog ko ang oras ko sa pag-aaral ng mga orasyon na iniwan sa akin ni Tatang Ador. Wala na akong pakialam noong mga panahon na iyon kung sa tingin ng mga tao ay nasisiraan na ako ng bait. Lagi nga rin akong laman ng mga balita sa bayan na iyon. Hindi rin nagtagal nang makabayad ako ng utang ay kaagad na kaming lumipat ng tahanan. Ngunit hindi kami lumayas sa sityo kung saan kami nagpunta ni Ben. Dahil hanggang ngayon ay umaasa pa rin akong makikita ko rito si Enrique. Ganoon na ang kadesperada ko, kabaryo. Sa totoo lang, wala naman na talaga akong nararamdaman para sa kanya. Ngunit karapatan ng magiging anak ko na makilala ang ama niya siguro. Nagagawa ko lang ito dahil ayokong matulad ang magiging anak namin sa aking pamilya na matagal nang nasira dahil sa pag-aasawa ng iba ng nanay ko. Mas dumami pa ang mga taong natatagpo ang patay, kabaryo. Ngunit iisa lamang ang sinisisi ng mga ito. At ito ay ang pinaniniwalaang paggala-galang yanggaw. Sabi pa nga ng iilan, ay nakakasalubong nila ito tuwing gabi. Kaya't minabuti ng mga opisyales ng baryo na ipagbawal muna ang pagtambay sa labas ng bahay, lalo na kung ito ay gabi. Tamang sabihin na nabawasan nga ang mga biktima nito, ngunit mas lumala pa ang ginagawa ng yanggaw dahil sa pumapasok na ito sa mismong bahay ng bibiktimahin nito. Dahil kung minsan ay natatagpo ang wakwak ang tiyan
ng mga nabibiktima nito gaya ng mga natatagpuan sa labas. Ate, paano po kung umalis na tayo rito? Delikado po kasi para sa kaligtasan natin. Lalo ka na. Nauutal at nanginginig na sambit ni Ben. Bakas sa kanyang muka ang takot habang sinasabi iyon. Hindi ko naman alam kung papaano sa kanya ipapaliwanag ang lahat. Ben? Hindi pa rin kasi natatapos ang paghahanap ko kay Enrique. Sana maintindihan mo ko. Alam mo namang ayokong lumaki ang anak namin ng walang ama. Kailangan kong patunayan kay tatay yun, di ba? Sagot ko at marahang napahimas sa tiyan nang maramdaman ang pagsipa ng bata sa loob nito. Umiling-iling na lamang si Ben sa pagkadismaya sa akin. Oo, kabaryo. Natatakot na rin siya dahil sa naikikwento niya na sa akin na nakikita niya ang yanggaw kong minsan. Ayon sa kanya, may tenga daw itong mahaba at may matatalas na pangil. Ganun din daw ang mapupulan nitong mga mata. Doon nga ay nagwika ito ng, Kailan? Mapapatunayan natin? Kapag namatay na ang isa sa atin? Hindi pa ho ba malinaw sa inyo na hindi na siya magpapa? Naibalibag ko sa harapan niya ang tasang taban ko, kabaryo. Nangingilid ang mga luha kong lumapit sa kanya para yakapin ito. Hindi, Ben. Wag mong sabihin yan. Ginawang kita ng anting-anting para hindi ka lapitan ng iyon. Kaya't wag ka nang matatakot pa. Naintindihan mo ang ate? Saad ko at hinimas-himas ang ulo nito. Marahan itong tumango, kabaryo. Ngunit alam kong napipilitan lamang ito. Malala pa rin ang panginginig ng kanyang katawan. At halatang takot na takot sa mga maaaring mangyari. Laking pagkakamali ko nang hindi ako nakinig sa kanya. Hanggang ngayon, pinagsisisihan ko pa rin kung bakit hindi ko siya pinakinggan. Lumipas ang mga araw, kabaryo, at ganoon pa rin ang takbo ng balita. Puro pa rin ito patungkol sa yanggaw na pagala-gala sa Himamaylan. Rinding-rindi na ako sa balitang iyon, kaya't lumalabas ako sa tuwing gabi upang tapusin na ang lahat ng ito. Kung sakaling totoo nga ba ang nilalang na iyon. Natutuliro na ang aking isipan. Kahit pa alam kong delikado para sa akin ay nagpupumilit pa rin akong rumonda tuwing gabi nang mag-isa lamang. Aaminin ko, kabaryo, sa gabing mga palihim akong umaalis ng bahay ay wala naman akong nakikita. Sa isip-isip ko nun ay baka meron lang na kriminal na nagtatago sa baryo namin. Kaya't mas nag-ingat na lamang ako. Medyo talamak na rin kasi ang addicts ng mga panahong iyon. Pero sana nga ay nagkakamali lamang ako. Doon nga ay dumating ang hindi ko makakalimutan. Hindi ko makakalimutan ang unang kita ko sa yanggaw noon. Kinagabihan niyon nang subukan kong lumabas, kabaryo. Nakatalong ko ito sa ibabaw ng bubong namin. Malaki at mapula ang mga mata nitong nakatitig sa akin. Napakagat naman ako sa labi noon habang nagwiwika ako ng, "Lintik ka, halika rito.
Bumaba ka at harapin mo ko. Saad ko rito at saka ipinakita ang mga kamao sa kanyang harapan. Komedya. Para lamang itong isang pusa na tumingin sa akin bago tuluyang lumundag. Tumutulo naman ang isang likido mula sa bubong kabaryo. Noong mga panahon na iyon ay kaagad kong tinakbo si Ben. Doon ay tinakbo ko ito sa loob para kausapin patungkol sa aking nakita. Narinig din niya kasi ang mga sambit ko, ngunit natakot lamang itong lumabas. Mag-iingat ka, Ben, ha? Paalala ko rito bago niyakap ng mahigpit. Doon nga ay umiyak naman itong nagbalot ng kumot kabaryo. Ramdam ko ang takot sa kanya. At halos tuwing kalagitnaan ng gabi ay binabangungot ito sa kakaisip sa yanggaw na kanyang namamataan kabaryo. Hindi naging madali ang buhay namin doon. Mas dumoble pa ang takot na aking nararamdaman dahil sa hindi ko naman ito napatay dahil nakaalis ito noong nakaraang gabi. Nakapagtataka dahil sa nalalapitan nito ang mga malapit sa bahay namin gayong merong kaming anting-anting na magkapatid. Sinabihan ko na ang iilang mga kapitbahay ko na totoo ang tsismis patungkol dito, ngunit ang sinabi ng iilan ay gawa-gawa lamang daw ito ng malikot kong imahinasyon. Dahil nga ay buntis ako ng mga oras na iyon. Hindi ko na sila maintindihan kabaryo. Patuloy pa rin akong sinisiraan ng mga ito kahit pa nananahimik na ako. Para silang lata na walang ibang magawang tunog kundi ingay na siyang bumubalabog sa aming katahimikan. Ilang mga gabi pa ang lumipas nang mapagdesisyonan kong patuloy na ipagsawalang bahala ang lahat ng takot na nararamdaman para sa aking anak. Muli akong palihim na rumonda. Hindi ko sinabi kay Ben na lumalarga ako tuwing natutulog na ito. Noon ay hindi ko alam kung nagbubulag-bulagan na lamang ito. Oo kabaryo, sa panandalian na yun ay napalitan ng aking misyon na hanapin si Enrique dahil mas gusto ko nang tapusin ang bangungot na bumabalot sa himamaylan. Hindi na matitiis pa ng aking bituka kung merong susunod na mabibiktima at matatagpo ang patay dahil sa hayop na iyon. Daladala ko ang 3 piko kong anting-anting at doon ay bitbit ko ang buntot pagi na may orasyon ko kabaryo. Hindi alintanas sa akin ang nakalobo kong tiyan noong mga panahon na iyon. Lintik ka. Ikaw ang pumatay sa mga tao rito. Bulyaw ko nang makita ito sa liblib na lugar. Inihanda ko ang pagi para hampasin ito, ngunit mabilis lamang iyon na nakatakbo sa harapan ko. Muli ay hindi alintanas sa akin na sundan ito sa gitna ng kakahuyan. Kabaryo, kahit pa nararamdaman ko na ang pagkirot ng aking sinapupunan, madilim at nangangapa na lamang ako sa masukal na daraanan. Marahan naman akong naglakad noong mga panahon na iyon. Alam ko naman kasing hindi ako nito malalapitan dahil sa taglay kong anting-anting. Inilabas ko naman ang isa sa mga pangtaboy na ipinamanas sa akin ni Tatang Ador. Ang buntot pagi. Gulo mo, Carmela. Nang mapansin kong nasa paligid lamang ito,
ay sinigurado kong mahigpit ang pagkakahawak ko sa sandata. At oo kabaryo, ganoon ako kaalerto. Doon nga ay mariin akong napalunok. Kung sino ka man, lumabas ka at magpakita ka. Ikaw pala ang pumapatay sa mga kabaryo ko rito. Saad ko at saka iwinawsiwas ang buntot pagi sa kawalan. Hinigpitan ko ang pagkakatali ng buhok. Nakita ko itong nagtatakbo pasugod sa akin ngunit otomatiko itong tumalsik ng ilang metro na lamang ang lapit nito sa akin. Mas lumakas ang loob ko ng gabing iyon. Hinang-hina ito at halos hindi na nakatayo sa harapan ko. Bakas ang sakit sa kanyang pagmumuka. Doon ko napagtanto ang taglay na kapangyarihan ng anting-anting na aking suot. Kinuha ko na nga ang oras na iyon bilang adbentahe. Doon ay hinampas ko ito. Lumalatay naman ang maliliit na tinik nito sa balat ng yanggaw. Hindi ko ito nilubayan hanggang sa tuluyan itong nabawian ng buhay. Doon nga kabaryo, ay kaagad naman akong tumawag ng tulong sa mga kapitbahay. Noong mga panahong din yon ay naging malinaw na sa akin ng lahat. Totoo nga na merong pagala-galang yanggaw rito sa bayan ng Himamaylan Negros. Ate, hindi ko akalaing matatapos mong problema rito sa Himamaylan. Mabuti naman at ligtas ka. Salubong noon sa akin ni Ben at saka binigyan ako nito ng isang mahigpit na yakap. Hinimas-himas ko ang kanyang likuran at saka ito mariing hinalikan sa noo kabaryo. Naimbitehan ako sa isang selebrasyon dahil sa pagsasalba ko ng buhay ng nakararami. Buong puso kong tinanggap iyon at mabilis na naghanda kasama ang aking kapatid. Tumanggi naman kasi ako sa alok ng mga opisyalis ng barangay na sunduin kami sa pagkahiya ko. Hindi na rin naman kasi kami masyadong malayo iyon sa bagong tinutuluyan namin. Binaybay namin ng madilim na daan palabas sa kalsada kabaryo. Mahigpit akong nakahawak sa kanyang palapulsuhan. Hindi pa rin kasi ako nakakakampante kahit na nakita na ng aking mga mata kung paano ito nalagutan ng hininga. Nasabi na rin kasi ng mga kapitbahay ko na hindi pa raw tapos ang lahat kabaryo. Doon ko rin napag-alaman na katulad nating mga tao ay may mga lahi rin pala ito. Kasalukuyan kaming naglalakad ni Ben nang maramdaman ko ang matinding pananakit ng tiyan ko kabaryo. Kahit labag sa aking kalooban ay napaupo ako sa gilid ng madilim na kalsada. Walang katao-tao noong oras na iyon. Dahil ang karamihan ay dadalo sa nasabing selebrasyon. Nakagat ko ang ibabang labi ko noong gabing yon at hindi nagtagal ay tumagaktak ang pawis ko mula sa aking leeg. Hindi nagtagal ay dun ako nakarinig ng malakas na pagtahol ng aso kaya't mas naging alerto ko. Naramdaman ko kasi ang paglagaspas ng mga sanga ng puno sa hindi kalayuan. Ate, halika na. Nakita ko yung yanggaw. Bulalas ni Ben sa akin. Napakunot ang aking noo. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko ng oras na iyon kabaryo.
Kaagad ko namang hinanap ang kanyang anting-anting ngunit labis na pagkadismaya lamang ang natanggap ko nang sabihin nitong hindi niya na iyon isinusuot. Halos lumuwa na ang aking mga mata nang matagpuan ang yanggaw sa harapan namin. Masamang masama ang titig nito sa akin, kabaryo. Doon ay kitang-kita ko ang mapupulang mata nito sa dilim. Dahilan para pilitin kong tumayo ngunit nanlambot ang aking mga tuhod nang makaramdam ng mas malalang kirot sa aking tiyan. Ben, kuhanin mong 3 pikong kwintas ko. Ikaw ang magsuot. Tumakbo ka na. Ako na ang haharap. Bago ko matapos ang sasabihin ko, ay mahigpit niya na akong niyakap. Ate, hindi. Ayokong itaya mo ang buhay mo para sa akin. Hahanapin ko ang tatay ng anak mo. Nanginginig ang boses nito. Labis ang pagtataka ang umukit sa aking isipan at saka ito niyakap ng mas mahigpit. Hindi ko man maintindihan ang ibig sabihin niya, ngunit nakasisiguro kong malalim ang pinupunto noon. Ben, hindi. Huwag kang lalayo sa akin. Poprotektahan kita. Saad ko rito. Umiling-iling ito. Paano, ate? Narinig ko ang pag-uusap niyo ng kapitbahay natin. At sinabi niyang hindi lulubay ang masasamang nilalang na iyan hanggat hindi nakakaganti. Umiling-iling ako nang harapin nito ang yanggaw. Tumaas ang mga balahibo ko sa kilabot. Takot na takot ako lalo pat nang makita kong marahang naglalakad si Ben palapit dito. Pinilit ko pa ring tumayo gamit ang natitirang lakas ko, kabaryo. Pero sa kasamaang palad ay hindi ko na nagawa pang maibalik ang sarili ko sa pagkakatayo dahil sa pakiramdam ko ay malapit nang lumabas ang sanggol sa sinapupunan ko. Hinang-hina ang aking katawan. Pilit kong pinipigilan ang paglabas ng ulo ng bata. Mahirap noon pero ginawa ko ang lahat. Wala na akong nagawa noon nang makita kong tinusok nito ng mahabang kuko ang bunsong kapatid ko sa tiyan. Dahilan para mapaluhod ito, kabaryo. Masakit man sa akin ang magkwento tungkol dito dahil pilit ko nang ibinabaon ang alaala sa ilalim ng lupa ngunit kailangan para na rin sa kapakanan ng mga makakarinig nito. Puro kalmot ang natamo ng kapatid ko sa kamay ng demonyong iyon. Nanginginig na ang aking katawan at wala akong nagawa kundi ang umiyak at magmakaawa ngunit hindi siya nito nilubayan hanggat hindi tuluyang nababawian ng buhay. Ngunit nang matapos iyon, ay kinuha nito ang bangkay ni Ben. At doon ay hindi ko na ito nakita pang muli. Walang makakapantay sa sakit na nararamdaman ko, kabaryo. Sa maniwala kayo o hindi, hanggang ngayon ay buhay pa rin ang yanggaw na humitil sa buhay ng kapatid ko. Alam ko, marami sila. Ilang taon pa ang lumipas. 55 na ang edad ko ngunit hanggang ngayon ay sinisisi ko pa rin ang sarili ko sa pagkawala niya. Hindi ko nga alam kung paano ko maipapaliwanag sa pamilya ko kung ano ang nangyari kay Bunso. Oo, kabaryo. Nang malaman ni tatay ang nangyari ay itinakwil ako nito kaya't wala akong nagawa kundi lumisan at magpakalayo-layo. Alam ko na kahit kailan ay hindi nila ako maiintindihan.
Tungkol naman kay Enrique, natagpuan ko na rin siya noong makalayas ako sa Himamaylan. Nagsama kami kasama ang mga anak ko. Kung tatanungin niyo kung hanggang ngayon ba ay asawa ko pa rin siya, ang sagot ko, kabaryo, ay oo. Meron na kaming 2 anak na nag-aaral ngayon sa kolehiyo ang panganay, habang nasa elementarya naman ang bunso. Hindi ko naman inilihim ang mga ito sa mga anak ko dahil ipinagmamalaki ko ang ginawa ni Ben. Sa aming 2, siya ang tunay na bayani at hindi ako. Inialay niya ang kanyang buhay para sa akin. Ngunit malungkot ako dahil hindi ko natupad ang pangako kong poprotektahan ko siya, kabaryo. Aaminin ko na pinangunahan ako ng takot, ngunit nagpapasalamat pa rin ako kay Tatang Ador sa pagtuturo niya sa akin ng paggawa ng agimat. Dati akong antingera. Alam ng asawa ko yun. Kung tutuusin, siya ang nangumbinsi sa akin para ilahad ko ang mga istorya ko, para na rin makapagbigay ng impormasyon paukol sa kumakalat na dokumentaryo na pagala-galang Yanggaw sa Himamaylan. Naipalabas pa nga ito sa isang sikat na programa. Marami ang hindi naniniwala, pero isa ako sa nagpapatunay na totoo ang lahat ng ito. At gusto kong makarating ito sa bayan ng Himamaylan para maging alerto sila, dahil nandyan lang sila at hindi sila aalis hanggat walang susunod na nabibiktima. Hanggang dito na lang tayo, kabaryo. Taos-puso po kong nagpapasalamat sa programang ito. Muli, ako po si Carmela. Okay, kabaryo, sige. Pasensya na kasi kanina may time na parang nagre-react ako, pero pasensya na kasi nga may time na, 'di ba, ang parang medyo magulo. Pero okay lang kasi nga yung ending kasi talaga naman kahit sino naman habang sinusulat, kung ikaw mismo karanasan mo to, talagang hindi naman ako siguro, hindi ako nakakasiguro na madedetalye mo ng maayos, 'di ba? Kasi biruin mo, ikaw na yung namatayan, kapatid mo. Ang masakit pa ron, alam niyo kung ano, kabaryo? Nakita mo mismo sa harap mo. No? So, yun, para sa akin, may aral rin tong sulat ni Carmela, lalo na sa kabataan ngayon. Pero hindi naman lahat kasi ng ending kagaya nila ni Enrique na nagtuloy, di ba? Karamihan kasi ngayon, hindi naman ako magmamalines, kabaryo, pero alam nyo naman yun, di ba? Siguro 50% no, na medyo hindi okay ang nagiging sistema ngayon, lalo na ngayong kumbaga kabataan, di ba? Kasi nga syempre nandyan yung hindi na natin kasi alam kasi nga ang lawak na ng mundo natin. Tapos may ganitong istorya pa kagaya sa sinabi ni Carmela. At yun, yung huli niyang sinabi, kabaryo, na alam nyo bang sinearch ko pa tong Himamaylan Negros? Tapos dun nga, siguro yung tinutukoy nito ni Carmela sa palabas, siguro yung sa KMJS, kay Jessica So. Kasi nga legit na pinalabas. Pwede nyong i-search to, kabaryo, na Himamaylan Negros. Hindi ko lang alam kasi anong taon to, 1980s. Pero ito lang, latest lang, latest lang yung paglalahad rin ni Jessica. Pero hindi ko kasi natutukan yun kasi nung nakita ko tong lugar, sabi ko Himamaylan. Ewan ko nga kung Himamaylan talaga yung bigkas. Sinearch ko, yun nga, lumabas. Ito lang, last month. Pwede nyo search, mga kabaryo, para maliwanagan kayo. Siguro, minadali lang to ni Carmela na sulat. Pero yun, nakakalungkot, Carmela, kasi nawala si Ben. Saka si Tatang Ador. Ang laking question nun para sa akin kasi nga
biruin mo natutong gumawa to si Carmela ng, hindi ko naman question din yun, Carmela, pero kumbaga para sa akin ang galing kasi nga kung nagawa mo ng ganun kabilis na nag-orasyon ka tapos gumawa ka ng gamit. Kasi kadalasan alam ko, 3 Pico, yung mga ganyang medalyon, tansong pilak. Yung kumbaga benditado talaga. Pero bago to, kahoy. So, sa bagay meron naman sa Thor. Sa bagay kasi, pero karamihan, yan, sinukuan, yan, sinagaraw, mga kahoy yan. Pero hindi natin alam talaga sa, feeling ko may kulang na nilagay ito si Carmela. Hindi lang na lahat, no? Pero yun lang, kabaryo. Siguro hanggang dito na lang muna. Tapos, yun nga pala, siguro yung channel na i-upload natin kasi, yung sinasabi sa inyong gagawin kong isa pa, hinihintay ko lang yung mga reply ng mga sender kasi chinachat ko sila sa email nila na pwede bang dun ko ilalatag kasi nga may mga short stories lang eh. So, di ba, syempre kahit papaano masira yung story. Hindi naman pangit, pero may mga nabasa na ako na talagang kahit maikli pero talagang maganda. So, yun, hinihintay ko lang yung response nila isa-isa. Pag pumayag sila, onwards ng mga magpapadala ng short stories, doon natin ilalatag. Pero siguro test kasi dito nga sa KB, di-daily natin to. Tapos doon 3 times a week, okay na yun. Pero kada story natin siguro 3 episode na one shot, no? Para kahit papano, siyempre malibang kayo. Sa title, tingnan natin kung paano natin magagawa ng paraan yun. Yun. So, yun lang muna, kabaryo. Ang dami kong nakikita na gusto magpa-shoutout. Nakikita ko sa comment section. Yung kahapon, tas yung last na upload natin. Okay lang ba na, no? Sige, ipunin lang natin. Baka next upload ko na ilatatag lahat. So, comment pa rin kayo rito. Lahat ng nagko-comment, pati yun sa mga last upload natin. Babanggitin ko yon. Pero ngayon dito, comment muna kayo. Tapos, saka natin ilalatag sa next videos. No? Okay? Sige. Yun lang muna mga kabaryo. Kung may komento kayo, comment kayo ha. Para makita ni Carmela. Tapos yun nga, pa-share na rin nung video natin, no? Pa-like na rin. Kasi nga, nakakatulong to sa algorithm natin para mas may promote yung channel natin ha. Mas lumawak yung nakakapakinig, no? So yun na lang yung parang pinaka pinakagasolina para magpatuloy sa pagtakbo. So, yun. Yun lang muna mga kabaryo. Wala na akong sasabihin. Sige, wala na. So, yun lang muna hanggang susunod na kwento. Maraming salamat.